Tino maratidino. Tulumsik. Mangai ka ba so? Yeah. What? Tino maratidino yo? Babe, babe. Amblat ka sa cheat ko di. Imbes ako ng cheat. Ah, no naman cheat. Amblat sa cheat. Imbes. Keno di malap chinek tam sa per musik. Ha? Imbes ako ng cheat. Ako mo mo mangoy. Asanal. Kumukutapin. Tino tsara zatsi. Bad ko zo ya. Bad ko si dino. Ano si tinam bad mo si kinul fu man. Ha? Zuka. Ito na rob kayo. Ito na tek bet. Mana bat dyan zala. Angul nga farag. Tala mo lumtari mo nulan trama na sid kwasto. Not say by an old zanom sick and off.